Okay guys, for today's video, nandito ulit tayo sa lugar na wala kayo. Ang model natin ngayon is Kia K2500. Ayan. So the driver states na may annoying sound raw siya. So na video natin kanina. So yung tumutunog is injector number 3. So tinanggal ko na yung upuan na yan. Tapos tatanggalin rin natin to. Ito. Tatanggalin muna natin yung kaluluwa niya guys. Lahat to, pati ito tatanggalin rin yan. Ito tatanggalin rin to. Doon tatanggalin rin yun. Yan. Guys, so ito na lang tatanggalin natin ito. Ayan. Tatanggalin muna natin lahat yan. Para makita na natin injector. Ayan na guys, tatanggalan natin siya. And nakikita na natin yung kaloob-looban niya. Ito yung may difference ito. Ito injector na to. Ayan. So injector number 3. Then shout out muna tayo kay Kuya. Kuya, shout out. Siya yung helper ko for this video guys. Ayan. So tatanggalin muna natin to. Ayan. Papatanggalin natin lahat muna yan. Pati ito. So ayan na siya guys. Since wala tayong krudo, ang gagawin natin yan, tubig na lang muna ibubuhos natin sa kanya. So pwede lang naman tubig. Bukasan natin tubig. Ito muna gagamitin natin. Sip purified water, pero hindi yan sponsor guys. Bukasan natin dito. Sabuan. Tapos dito naman sa 2. Tapos sa 3. Ang damay na rin yung 4. Kuya, pakistart kuya. So ayun yung dyan sa baba. So papa-start na lang muna natin kay kuya. Okay guys, so klaro siya sa injector number 3 talaga yung may singaw. So tatanggalin na lang muna natin linya niya at mga wiring na guys. Ibali di ang distansya. Aja karaja kon, ipalajo bali. Dire ka aja. Oy, distansya niya maybe. Maklaro din dire maklaro. Wala dia. Oh, gagamitan natin siya ng special tools guys. Hala. Wala yung washer niya. Ano guys, tanggal na guys. Yan. Nadi-deform siya. Ay, naputol ang puta. Ha?
Naputol yung o-ring guys. Oh no! Okay guys, so linisan na natin siya. Ayan. So nilagyan ko na siya ng teflon dito. Tapos gagrasahan na lang natin dito banda. Tapos lalagyan natin dito, mati gasket. Ayan, lalagyan natin dito mamaya. Tapos ilalagay na natin siya dyan. Dito sa dapat ang kalagyan dyan. Wala ikot ko ito. Straight. Lang na? Lang. Tama. Yan. So nailagay na natin yung injector guys. Wow! So I do believe sana hindi na siya tumagas or sumingaw. Para happy all. Oh. Balibag sir, balibag. Welcome to my balibag channel guys. Lalagyan muna natin siya ng tubig guys. Legit. Ha? Asawa. Jari ko dito sa Kia. Jari, bago pa na magitaod kay tagpamaya pa man. Kuhan, injector, ang number 3. Oh, ang 3. Alright. Nataod na, nalimpyuhan na sab. So yun nga pala si CEO Dario sir. Kaway sir. Oh. Start. Si Reggie. Andyan na. Hello boss, boss. Waya, daan sa ako. Iyata ko na silom. Malakas ka daan. Waya, sabay ki. Nabili naman kami kita kalo. Oh. Waya, dara. Ya pa sa akon. Na, amo na. Basta sa airport. Sige. Okay, start. Guys,
yan guys, meaning kasi ayan, may sinaw siya. May sinaw siya. So far okay naman siya. Success siya guys, goods. Pakita mo yung tato guys. Ayan. Sayang yung tato. Okay, so assemble na lang natin to lahat. So, lalagay, kakabit na natin to. Kakabit na lang natin to. Ayan. All goods na. Yan, jalan ni Jack Wano. Back to na siya normal. Oh, ja, fuel rail. 25. So 20,000 ka pinakil ang ijakwan. Pero Pascal okay na dyan. Yan, nasa-assemble na tayo guys. Napala pa nito Kia K2 500 series. Parang pa rin to Kia K2 700. Same lang sila guys. Ang kaibahan nga lang is parang yung K2 5700 is mechanical type. Ito naman electronic type. Ano siya guys. So naibalik na namin lahat. Ayan. Katatapos na lang guys. Pinong-pino na yung andar na guys ha. Pinong-pino. Guys, okay na siya guys. So maandar na siya. Oh, yun. Para nakagalit yung langit. Ulan yata. So pauwi na ako guys. Road test muna kami. Then after road test, okay na siya. Goods na yung unit guys. Ano masasabi mo kuya? Goods. Goods.